Tayo mga teros, ngayon ay araw ng linggo at bukas ay simula na naman ang ating trading weeks. Kaya nandito ako sa church ng USDJPY upang silipin ang kanyang maaaring potensyal na igalaw para sa trading weeks na ito. So, umpisa na natin. Nandito tayo sa church ng USDJPY at nakaset siya sa weekly time frame. Makikita natin na ang USDJPY ay napakatagal nang nagko-consolidate sa loob ng isang triangle pattern. Habang lumalapit siya sa dulo ng ating triangle pattern ay panipis ng kanyang galaw. At ini-expect natin na magkakaroon siya ng isang major breakout once na makalabas siya rito sa triangle na to. So ang inaasahan natin ay magkakaroon siya ng breakout dito sa triangle. No? Hindi natin alam kung kailan, pero yun ang inaasahan natin. Sa position ng price, no, nandito na siya sa dulo ng triangle, panipis ng kanyang galaw. Kahit anong oras ay maaari siyang mag-breakout sa triangle. So kung magkakaroon siya ng breakout, inaasahan natin na ang price ay tatagos at papunta rito sa 112 zone. Kung sakaling magkaroon siya ng major breakout, yan ang inaasahan natin pupunta ng presyo. At kung kababa naman ng breakout niya, nabasag niya itong triangle support ito, inaasahan natin na dito siya pupulutin sa 2016 na swing low. So yun ang ating binabantayan sa last week. Nagkaroon siya ng itong mga nakalipas na 2 linggo, no, nagkaroon siya ng bullish price action. Pero ganun pa man, nandun pa rin siya sa loob ng triangle pattern. Hindi pa rin siya nakakalabas. So patuloy siyang nagko-consolidate. So titingnan natin ngayong linggo na to kung magagawa niya makabreak sa triangle pattern. At kung sakaling magkaroon siya ng breakout, gaya ng sinabi ko, sa zone ng 1112 natin siya abangan kung pataas ang kanyang breakout. At kung pababa naman, dito naman sa 99 level, at tatangkain niyang ma-hit yung kanyang immediate support na swing low noong 2016 low. So yan ang nakikita natin galaw ng USDJPY. Punta naman natin ngayon yung isa nating paborito pang currency pair na madalas natin tinitrade. Ito yung GBPUSD. Punta natin siya. Tingnan natin kung ano yung kanyang maaaring galaw ngayon. So sa GBPUSD, kung titingnan natin yung kanyang charts, ito yung kanyang 2018 na swing high. So nagkakaroon tayo ng dynamic resistance dito sa 2018 swing high. So kung makikita natin yung price, no, tinatangkaan niyang abutin yung 2018 na swing high. Netong mga nakaraang trading weeks, nagkaroon siya ng breakout dito sa 1.35 zone. Tinatangka niya abutin yung 2018 swing high. Pero sa nakikita ko sa galaw ng presyo na to, nagkaroon na siya ng maliit na week. May potential na magkaroon siya ng setback ulit rito sa 1.35.
may possibility na magkaroon ng pullback bago niya abutin yung kanyang 2018 high. So yan ang nakikita nating posibleng igalaw ng GBP/USD. Kung bullish ka, maaari kang maghintay dito sa 1.35 level or soon. Kasi kung hahabulin mo yung kasalukuyang presyo niya, konti na lang yung potential upside mo, nasa 324 na lang. Bagay kung short and trader ka, medyo okay na rin yan, 320. Pero kung nagsuswing ka, nagpa-follow the trend or nag-trend following ka, mas magandang position dito sa 1.35 para ang yung potential upside is nasa 764 pips ang iyong potential upside. So yun ang nakikita kong potential na maaaring igalaw ng GBP/USD sa mga darating na trading weeks. So ngayon, silipin pa rin natin yung ating pangatlong paborito na major currency pair. Walang iba kundi yung ating EURUSD. Ito yung ating madalas na tine-trade. So, tingnan natin. So, halos parehas sila ng performance ng GBP/USD. No? May pagka-correlated talaga yung galaw nila. So, ito yung 2018 swing high ng USD. Itong may bilog na to. So, kung makikita nyo, no, yung price papunta na uli sa 2018 swing high. Sinusubukan niyang abutin. Pero nagkaroon siya ng rejection. Nagkakaroon siya ng rejection. Malamang nagkaroon siya ng pullback. Maaari siya magkaroon ng pullback dito. May potential siya ng pullback dito sa 1.19 hanggang 1.20 level. Itong trading weeks na to, abangan natin kung magagawa niya mag-hold dito sa level na to, 120. Kung makakapag-hold siya. Kung magagawa niya mag-hold dyan, may potential na mapabilis yung kanyang mag-hit sa 2018 high. Pero kung hindi, kung mag-fail siya na mag-hold dyan sa level na yan, ang inaasahan nating presyo ay magtutuloy-tuloy hanggang dito sa 1.16 bago magkaroon ng consolidation ulit bago kumakas. So yun yung nakikita nating galaw ng EURUSD sa mga darating na trading days. So abangan na lang natin mga kachupitero and mga traders. Abangan natin yung magiging galaw sa umpisa bukas. So yun, kung bullish ka, mas mabuti siguro na bantayan natin tong level ng 1.19 hanggang 1.20 bago tayo mag-decide kung bullish tayo o bearish. So yun lang guys, maikling silip ko sa tatlong major currency pair na short technical analysis lang to dahil bukas magsisimula na yung trading days. So yun guys, nandito na lang. Thank you for watching.